Pagkatapos kumain, nakahiga, nagligid-ligid. Wala pa ang rice ni Ambak, guys. Buhi pa ang mais. Ang bagal, di ba? Pag umabot ka na ng 30, guys, parang ang bilis-bilis ng panahon. Parang, oh my God, 30 na ako. Parang isang pilok mo lang. Hi, Ann. Hi. I'm here. Hello? Yeah. Okay then. I don't open it yet. Mom, are you gonna have dinner? Or Good morning, Philippines! ngayon guys, kukunin natin si Bianan. Kasi 2 o'clock na, so usually malalabas yung Bianan ko is mga 2:30. Pero I think mamaya na. Ito yung problema ko kapag ito yung wallet na dala ko, hindi ko masuksok kahit saan-saan. But anyway, mamaya na taon-taon tayo alis. Time check, it is 2:01, guys. Okay, ma'am, I'm going. Okay, dear. Yeah. Thank you. Yeah, don't forget to take your medicine. Okay, bye. Hold on, guys. Ang init. Ang init. Okay. Oh my God, ang short, man. Yan ang nagka-short. Yun yung ano ko, paningin ko, guys. Dito. Yun yung paningin ko. Sobrang liit ko, di ba? Sobrang liit ko, di ba? Wala. Okay, guys. Doon na lang tayo sa bahay magkita-kits kasi mag-ano lang ako. Tawag nito. Mag-drive, makikinig ng sound, music. Halo, boy! Hala ka diha, Ginoo ko. Hala ka diha, guys. Hala. Hala, Ginoo ko. Daot na ako sakit. Mistis crazy. Oh, kasi crazy. Ginoo ko. Mawad-an tagin po na ni. Are you going to pee? You go pee. You do your pee. Let's go. It's so windy. Napapalid itong bangko ko. Grabe yung hangin sa labas eh. Okay, labas lang ako. I'll be right back. Mama, kararating mo lang. Be right back agad. Ano ba? I'll be right back, okay? I'll get the garbage can out there. May nakita akong salmon doon, guys. Sa isang bahay. Sabi ko, Han, can I have one cut? Sabi niya, yeah. Go. I have some. I have one cut here. And lutuin natin yan kahit meron tayo. And guys, hindi ko alam kung bakit ang dami kong pimples. As in, dami kong pimples ngayon dito, oh. Sobrang sakit. Dito din, oh. Katatapos yung lang pimples dito, oh. May tumutubo na naman. Iwan ko na lang talaga sa inyo talaga. Bakit tumutubo pa kayo? Wala naman kayong magawa sa mukha ko. Iin ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. And pasensya na, almost 11 o'clock na pala. Almost 11 o'clock. Good morning, guys. Guys, ano na, guys? I think it's 10 o'clock na. Pero good morning. Hi, Mitz. Hi, Mitz. Magluluto ako, guys. Makikita nyo ito sa food time na 20. Ito. Look. And yeah, so makikita nyo ito. Magluluto lang ako, guys.
ito. Kasi kailangan natin si tripod. Ang gamitin ko na ano is ito siya, guys. Kasi talaga naman talaga mas gustong-gusto ko to gamitin ba. Ito siya ba? Ito yung gamitin natin. Maganda kasi ito pang fry. Ito. Ay, nako Lord. Nalubat lang yung ano ko, guys. Charge natin kasi mag-film tayo. Saan ko ba to i-charge? Dito na lang. Hi, bag. Ang sarap, guys. Oy, grabe, guys. Grabe. Magustuhan ito ni Biyanan ba? Pang ano sa rice. Kasi may sabaw siya. And sobrang malasa talaga, guys. Kasi yung lasa nito. Namit gid. Linis after mukbang. Hugas, pinggan. Kasi ang daming hugasan. Ganyan ako, guys. Every time na magluluto, ang resulta, ang hugasan is nagtapok-tapok. And after that also is katulogon. Parang baboy ba? Pagkatapos kumain, nakahiga, nagligid-ligid. Wala pa ang rice ni Ambak, guys. Buhi pa ang mais. Buhi pang humay. Buhi pa ni Ambak. So, yung biyanan ko is madaming ulam. Yun. Itong araw na to ba, wala akong masyadong nagagawa. Wala talaga, guys. Kasi ano, yung gusto kong gawin is hindi naman pwede kasi sa labas, di ba? Ang hangin, grabe. Naglupad-lupad ang mga sagbot. Hi, Rock Mythicals. Rocky Mythicals. What's in your mouth, Mitch? What's in your mouth, baby? What is this, your mama? What is that? Hello. Okay, will it you out? Pero, mabilis lang ha. Mabilis because mama has to eat it. Going back upstairs. May tao kanina, guys, dito nag-check sa tank namin doon para sa fireplace. Ang kaluka talaga, hindi niya nilock yung gate doon, hindi niya nilock. So buti na lang before ko sila pinalabas. Tinitignan ko yung gate doon. Ay nako, alam nyo guys, meron na akong natakot na ako talagang makalabas itong dalawa sa gate sa fence namin kasi wild ito sila, guys, hindi makinig. Ay nako. At saka sobra naman nakakatakot naman kasi ang daming wild animals, 'di ba? Yung mga coyote, hindi natin alam kung saan sila. Kakainin tong dalawa ay na patay. Kami na samahan natin, isama natin para hindi iiyak. Come in, get in. Let's go in, up. Get up, Roxy. Ay naku, maghapit-hapit pa man jud ba? Let's go. My goodness. Naku, talaga ng mga baba ninyo ba? Magngangamandaan lagi. Ay, school bus. May school bus pala, guys. School bus. May estudyante pala dun. Yung kapitbahay namin. High school. May estudyante pala sa isang kapitbahay namin, high school. Kalukert. Anyway, guys, mag-edit muna tayo. Higa-higa muna ako dyan mag-edit. Good morning! Katatapos ko lang naligo. Nagluko ang laptop ko, guys. Yung Mac ko, nagluko. Iwan ko kung anong nangyari. Hindi siya mag-update. Hindi kasi ako masyadong mag-update. Ito talagang Apple product, no? Pino-force ka talaga nilang mag-update. Yun yung na-notice ko sa kanila. Kapag hindi ka mag-update, magluko yung Apple mo, cellphone man, laptop, kahit anong Apple product. Kapag hindi mo ina-update, magluluko. Lalot na nag-i-edit ako, ginagamit ko to siya sa pang-edit.
Matanda na si ako and yun. Wala na tayong magawa. Hindi na mapigilan yung pagtanda natin. Alam nyo guys, yung bata pa tayo, 'di ba, yung mga 20, parang ang bagal tayong magka 25, ganun, 28. Ang bagal, 'di ba? Pag umabot ka na ng 30, guys, parang ang bilis-bilis ng panahon. Parang oh my god, 30 na ako. Parang isang pilok mo lang, isang ganun mo lang sa mata mo, malapit ka nang mag 40. Hindi ko inakala na 35 na ako. 35 na ako, guys. Yung 35 yung auntie ko, pinagtatawanan ko pa. 35 na ikaw. Tandang tigulang mo na, talagang tigulang. Ayaw ko na yung mga taong magsabi happy birthday, yung mga in real life. Okay lang kayo, guys. Salamat, guys, kung nag-comment kayo na happy birthday. Thank you in advance. Pero kapag yung katulad ng kasi ni Tami, palaging nakain, uy, happy birthday. Walang katapos ang happy birthday. Yung nagkita kami, sabi ko, wag na, I don't wanna hear it. Kasi, nafe-feel ko talaga na sobrang tanda ko na. Dahil palagi niyang sinasabi. Walang katapusan, guys. Kagabi na naman, tumawag si Tami. Sabi pa, tumawag daw yung pinsan niya, yung Pilipina, yung asawa. And then, nag-happy birthday na naman daw sa akin. Sabi ko, salamat pero, ano ba? Pinamukha talaga. Good afternoon. Kunin ko lang si Bianan. And then, yun. Hala, shit. Hala, nangyari. Kuha pa ako ng gas kasi wala na pala akong gas. And yun, I will see you later. Kasi, yeah, kukunin natin si Bianan natin. Okay, guys. I will see you later, guys. Bye! Here, guys. Hold on. My underwear. I'm here. Hold on, let me call Tommy first. Ito yung ano, bigay ni Tommy. What the heck? I don't know kung anong meron. Pero yeah. Hi, Ann. Hi. I'm here. Hello? Yeah. Okay then. I don't open it yet. How come? I just got here. Wow. That's good. Ang bango-bango. Mga presko na bulaklak. Roses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 days. 12 days of Christmas. Sige, unahin natin itong card. Okay, there are times when I eat today. Tapos, anitos, in your feet. Ano man itong binili ni Tami? Ba, sabi niya, magustuhan ko daw to, pero hindi ko alam na gusto ko. What? Hala, Elgato Stream Deck. Hala, ito talagang si Tami, no? Sa pang-stream ko, guys, bumili siya. Hindi na nga ako masyadong nag-stream gaming. Pero, yeah, maganda ito sa pang-stream kasi makaano ka ng yung mga sound effect, mga kahit anik-anik na gusto mong gawin sa stream mo. Yun, ito siya. Itong ulan ba is nakaka-disappointed. Nakaka-disappoint. Katugon yun ko, guys. Basta lagi busog. Ganyan yung marere. Basta busog, gutom. Basta busog, gutom. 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 What? Kisses. Ano yun? Sige, kisses. Ano yun? Puniton kita later, ha? Dihara ka. Hi, guys. Dito muna tayo, guys. Kasi, di ba, sabi ko sa inyo this morning, nagproblema ako sa ano ko? Sa Final Cut. Hindi ma-open. Final Cut for quit unexpectedly open. The same thing. At itong bigay ni Tami, i-install natin ito mamaya. And we have to look for tutorial how to install this in PC. Hindi ko kasi gamitin ito sa Mac. Itong Mac ko is strict.
for ano lang talaga yan, editing. And this ano is good. So, magamit natin yan next mga birthday yan. Kumain yung biyanan ko sa baba, guys. Pinakain ko lang din yung apat. Yung aso at saka pusa. And, yun, mag-ano lang ako. Look, oh, nawala, di ba? Tignikita nyo? No. Where are you going? Where are you going? I'm just going downstairs to shut the TV off. I'm just gonna do that. You don't have to go run like you go first. I'll go down there and you stay there. You stay up here, okay? You stay up here. Come right here. Sit down. Come, girl. What? I'll bring a 3Ds up here, okay? You stay here. No, you stay. Stay. You stay. I'll be right back. Okay? I will be right back. And you stay because I'll get some 3Ds. And you stay there. I'll be right back. You stay, okay? You stay. You stay. Stay. I'll be right back. Apachi. Pagkamagay ulo ba? Hard head man na ba? Uy, di man maminaw. Uy, mga gahi, mga batikulon. Ikaw sad, imong batikulon, perting gahi Ma'am, are you gonna have dinner? Or, Just at lunch. okay, so I'm gonna go to bed. Okay, well, you have it dinner. Yeah. Where's Dimple alert? Dimples! Dimple alert! And anyway guys, bukas na lang guys. Salamat sa panonood. I will see you guys tomorrow. Bye! Hindi niyo ako makita. Bye. Good night guys. Good night.